Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan. Spearhead Radio. Mga nagbabagang balita sa Western at Central Visayas at buong Pilipinas. Ang programang naghahatid ng makatotohanang impormasyon. Ito ang Spearhead Balita sa Hapon. Oras sa Spearhead Radio, Philippine Standard Time, alas 5:01 sa hapon. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Spearhead Balita sa hapon, ang news program ng Spearhead Radio. 3rd Infantry Division, Philippine Army. Araw tayo ng Miyerkules sa September 8, 2021. Ako ang inyong tagapagbalita, Spearhead Trooper Von David Cabagua. At ngayon sa ulo ng ating mga balita. Political officer ng NPA patay sa engkwentro sa Surigao del Norte. Grupo ng kabataan at kilalang personalidad na nawagang wakasan ang communist terrorist violation. Dating NPA kusang loob na itinuro ang kinaroroonan ng 2 matataas na kalibre ng baril. 2 milisyang bayan sumuko sa militar, armas at granada na recover. At para sa ating COVID-19 update, mahigit 700 mga bagong kaso ng COVID-19 dumagdag sa rehiyon 6. Bago ang ating mga balita, narito ang ating ulat panahon. Dalawang bagyo ang nananatili sa Philippine Area of Responsibility. Alas 3 kaninang madaling araw ang sentro ng Severe Tropical Storm Julina ay namataan sa coastal waters ng Buak, Marinduque. Dala ang malakas na hangin na umaabot sa 100 km per hour. Malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 150 km per hour. Gumagalaw ang bagyo pa west-northwest sa bilis na 15 km per hour. Samantala ang bagyong Kiko naman ay pumasok sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Tinatayang nasa 1,175 km east ng Central Luzon, dala ang malakas na hangin na nasa 150 km per hour. Malapit sa sentro at pagbugso na aabot sa 185 km per hour. Gumagalaw ang bagyo pa west sa bilis na 20 km per hour. Southwest monsoon naman ang maapekto sa western sections ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Napasailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dahil sa bagyong Julina ang northern portion ng Romblon, Marinduque, northern at central portions ng Oriental Mindoro, northern at central portions ng Occidental Mindoro, pati na rin ang Lubang Islands, central at southern portions ng Quezon, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Metro Manila, southern portion ng Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales at Tarlac. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang La Union, southern portion ng Benguet, southern portion ng Nueva Vizcaya, southern portion ng Aurora, Pangasinan, Nueva Ecija, natitirang bahagi ng Bulacan at Quezon kasama na ang Pulilio Islands, Camarines Norte, western portion ng Camarines Sur, western portion ng Albay, northwestern portion ng Masbate, kasama na ang Burias Island,
natitirang bahagi ng Romblon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro sa Luzon. Northwestern portion ng Antique na kinabibilangan ng Kaluya at northern portion ng Aklan na kinabibilangan ng Makato, Numancia, Buruanga, Tangalan, Ibahay, Malay at Nabas sa Visayas. Maulap na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat ang mararanasan sa Western Visayas, dala ng bagyong Jolina at Southwest Monsoon. May mahina hanggang katamtamang hangin mula southwest pa southwest at may mahina hanggang katamtamang pag-alon sa karagatan. Ang ating temperatura ay nasa 25 to 29 degrees Celsius. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nasawi ang political officer ng komunistang New People's Army UNPA sa pakikipagsagupaan sa mga kasundaluhan sa bulubunduking bahagi ng Sitio Suuton, Barangay Cagdianao, Claver, Surigao del Norte, nitong Setyembre 2, 2021. Kinilala ni 2nd Lieutenant Benjamin Ilisan de Dios, Civil Military Operations Officer ng 30th Infantry Battalion, ang namatay na opisyal ng NPA na si alias Asyong. Batay sa binigay na pangalan ng kanyang dating mga kasamahan. Si Asyong ay Vice Platoon Commander at Political Officer ng SYP Platoon 16 C1, Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Committee ng NPA. Naganap ang sagupaan matapos naging aktibo ang mga tauhan ng 30th IB sa pagpapatrolya simula ng ipinagkaloob ng 4th ID ang pangangalaga sa seguridad ng buong Mineral Production Sharing Agreement o MPSA area ng tatlong malalaking kumpanya ng minahang TMC, THPAL at PGMC sa bayan ng Claver mula noong Setyembre 1. Nakuha mula sa lugar ng bakbakan ang mga matataas na kalibre ng baril tulad ng 2 AK-47 rifle, isang M14 rifle, isang bandolier, 2 magazine ng AK-47 at 7 magazine ng M14 na may kasamang mga bala at iba't ibang supply ng mga pagkain at medisina. Nagpaabot naman ng kanyang pasasalamat si Lieutenant Colonel Ryan Charles G. Calyanta, ang commander ng 30th IB sa kooperasyon ng mga mamamayan sa pagbibigay ng agarang impormasyon tungkol sa mga gawain ng teroristang NPA. Patuloy na hinikayat ng opisyal ang lahat ng natitirang miyembro ng NPA na sumuko na tanggapin ang hatid na tulong ng gobyerno sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP bago pa mahuli ang lahat. Sa ibang balita, nagkakaisang nanawagan ng iba't ibang grupo ng mga kabataan at kilalang personalidad na wakasan na ang paghahasik ng karahasan ng communist terrorist group sa bansa. Sa pulong balitaan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, sinabi ng Kabataan kontra Droga at Terorismo, Indigenous Peoples Youth Movement for Peace and Progress, Mindanao Indigenous Peoples Youth Organization, Supreme Student Council of the Philippines National at Propelling Our Inheritance Nation through Youth Incorporated na suportado nila ang pagsusulong ng kapayapaan sa bansa. Sa pamamagitan ng manifesto, kinundina nila ang mga krimen at paglabag sa karapatang pantao ng mga lokal na terorista. Kanila ring sinabi na kailangang mapigilan ang insurgency at pagre-recruit ng mga makakaliwang grupo sa mga kabataan. Humingi naman sila ng tulong sa Armed Forces of the Philippines at iba pang stakeholders para maisakatuparan ang ito. Ang kanilang panawagan ay sinuportahan ng mga kilalang personalidad, kabilang sina model at actress na RC Muñoz, beauty queen at TV personality na si Michelle Gumabaw, journalist na si Pia Murato, at si Mocha Oson na Deputy Executive Director ng Overseas Workers Welfare Administration. At sa karagdagang balita, matagumpay na nahukay ng mga kasundaluhan ng 95th Infantry Salaknib Battalion ang ibinaong kagamitang pandigma sa tulong na rin ng dating miyembro ng New People's Army o NPA na si alias Eric na dating RSDG
ang kinaroroonan ng dalawang matataas na kalibre ng baril na M16 rifle at mga kagamitan sa pakikibaka, tulad ng mga bala at paglagyan ng mga magazines nitong 5 ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa naging panayam kay alias Eric, ang mga nasabing baril ay mula pa sa probinsya ng Cagayan at isa dito ay ginamit ng namayapang NPA commander na si alias Uni Ubugs, commander ng RSDG KRCV. Bilang kasama sa matataas na personalidad ng NPA sa Isabela na namatay sa naganap na sagupaan ng kasundaluhan sa San Guillermo. Dagdag pa niya dahil sa kabaitang ipinakita ng kasundaluhan sa kaniyang pagsuko na kahit galos o sugat ay wala siyang natamo. Sa kamay ng mga ito baliktad sa parating pinamumulat ng kilusan sa kanila na sila ay papatayin o torturin kung kaya't nakipagtulungan ito na sabihin ang kinaroroonan ng kanyang dating armas para hindi na ito gamitin ng dating mga kasamahan laban sa gobyerno. Hinihimok din niya ang mga dati nitong kasamahan na bumaba na at talikuran ang mga maling pangaral ng NPA. Sa loob ng kilusan dahil siya mismo ang buhay na nagpapatunay na ang programa ng gobyerno ay totoo sa mga tulad nilang nagbabalik loob sa pamahalaan, kaagipat na mga benepisyo na nakapaloob sa iklip. Ayon kay Lieutenant Colonel Carlos B. Sangdaan Jr., ang commanding officer ng 95th IB, na malaki ang pasasalamat ng kasundaluhan kay alias Eric sa kanyang pinakitang katapatan at sa nasasakupang mga katutubo sa kanilang pagtitiwala sa pamahalaan. Abangan ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Spearhead Balita sa Hapon. The 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army, traces its humble beginning from the defunct 3rd Military Area based at Camp Guadalupe, Cebu City. The 3rd Military Area then covers the 4 military districts in the Visayas. In 1970, it was reorganized as 3rd Infantry Brigade Separate with responsibility of over 16 provinces in the region. As the armed forces of the Philippines grew in May 1974, the 3rd Infantry Brigade Separate was upgraded to division-level command under then Brigadier General Fortunato Abad. The year 1986 brought major changes to the internal and organizational setup of the division. Among these changes is the transfer of the division headquarters from Cebu City to Panay Island. Initially, the 3rd Infantry Spear Division contingent temporarily occupied the military cantonment area at Camp Hernandez in Dingle, Iloilo. The 3rd Infantry Brigade Separate Philippine Army, then under the command of Brigadier General Fortunato U. Abad, Armed Forces of the Philippines, was redesignated as 3rd Infantry Tagapanguna Division, Philippine Army on 01 May 1974, pursuant to General Orders No. 623, General Headquarters, Armed Forces of the Philippines. The present cantonment area of the 3ID was granted through Presidential Proclamation No. 67 by President Diosdado Macapagal. It was then called Camp Haina Norte, named after the host barangay. In the same year, the Sangguniang Bayan of Amindan Capiz, through Resolution No. 19, Series of 1986, officially proclaimed the dedication of the camp in the name of Brigadier General Macario B. Peralta Jr. General Peralta was a guerrilla hero during the last World War who, as a Philippine military major, organized the 6th Military District based in Panay and successfully led the guerrilla movement in the Visayas against the Japanese invaders. This camp officially carried the name Camp General Macario B. Peralta Jr. on 01 May 1987. Later, when engineers completed enough facilities in Camp Peralta, the whole division relocated on 15 July 1987. Camp Peralta has then served as the home of the Spearhead Troopers in the bastion of democracy in this part of the country.
In order to accomplish its mission, the division employs the 3 maneuver brigades, which include 301st Bayanihan Brigade, stationed at Camp Hernandez Dingle, Iloilo, 302nd Achiever Brigade, stationed at Camp Lidon Pilat, Barangay Santa Cruz Viejo, Tanhay, Negros Oriental, and the 303rd Brown Eagle Brigade, stationed in Camp Hirona, Murcia, Negros Occidental. In 2015, Headquarters CENTCOM's FRAG-O provided the shifting of main effort from 8ID to 3ID in the area of responsibility over Cebu Province. The need to extend the area of responsibility of the 302nd Infantry Brigade to cover Cebu paved way for the launching of FRAG-O 03-2014, dated 14 January 2015, considering the declaration of Capiz, Iloilo, Antique, Negros Occidental, and Negros Oriental as peaceful and ready for further development provinces, and declaration of the provinces of Siquijor, Guimaras, Cebu, and Aklan as normalized and insurgency-free provinces. In consonant to the AFP's TSSP Kapayapaan Campaign Plan Pagpuswag, which was anchored on the idea of moving forward, was implemented to better address the ever-changing dynamics of threat and security. The 3rd Infantry Spear Division Philippine Army, under the sturdy leadership of Major General Eric C. Binoya, Philippine Army, its 32nd commander, never stops its pursuit of peace and success despite the uncertainties and distractions brought by the COVID-19 pandemic. Spearhead troopers continue its promptly response to fight COVID-19 pandemic through intensified information education and communication campaigns to raise awareness to every individual on the preventive measures to help contain the virus. Moreover, the command also provides manpower and security to help the different government agencies and private institutions in their COVID-19 related activities. The Spearhead Division yet again made strides in operational level by distinctively eliminating the components of the enemy, depriving them of any support from the public, impeding its armaments and decisively destroying them. The intensified military operations conducted in 2 regions under its AOR from 11 May 2020 to present time have resulted to the neutralization of 625 personalities, 22 of which were killed during the engagement, 11 were captured, 37 were apprehended, and 558 have surrendered. Among the neutralized individuals, 27 were listed in the periodic status report, and 55 were identified as regular members. For the firearms gained, 40 high-powered firearms and 159 low-powered firearms were acquired during the period. On 02 October 2020, the operationalization of the very first local organization of former rebels in the Visayas, dubbed as 3ID Local Cadre Team, was launched. 3ID LCT is composed of 15 former rebels from 3 infantry brigades and 3 CMO battalion who successfully completed the speaker's team training. Together with them are the personnel of 3 CMO battalion who serve as their handlers. Its concept of operation was adapted from the AFP's National Cadre Team and Area Cadre Team that significantly helped the NDF of ELCA. It also designs to assist tactical units in addressing both the CTG's red and white area operations, especially the community support program teams who are deployed in the focused areas of the division, and the organization's effort on preventing and countering violent extremism. The 301st Infantry Brigade, under the leadership of Brigadier General Marion R. Season, Philippine Army, initiated and facilitated another remarkable event in 2020 that created enormous impact on the campaign against the CDGs. The conduct of Panay Peace Summit 2020 was successfully delivered on 10 to 11 December 2020 at Pasig City, Iloilo, and Tapas, Capiz, respectively, to showcase the support of the Regional Task Force in ending local communist armed conflict, the local chief executives as advocates of genuine peace for Panay Island, and to present the 100 former rebels and members of the Sambayanan Panay sectoral organizations
and other pro-government groups. The NTF-ELCAC's team of national speakers, composed of PCOO Undersecretary Lorraine Marie T. Baduy, Lieutenant General Antonio G. Parladi Jr., Philippine Army, Commander, Southern Luzon Command, Armed Forces of the Philippines, National Cadre Team members Jeffrey K. Celis, Joy James K. Amihan Seguino, and Sambayanan Panay Secretary General Father Jade Mark Dodoyco led the summit's campaign for the truth through their testimonies. No one can stop the blazing passion of every Spearhead troopers who are always committed to serve and secure Western and Central Visayas amidst any challenges. Today marks the 47th year of the 3ID's selfless love and compassion as living heroes of the Kabisayan. Cheers to more successful years towards living our dream of a peaceful and progressive Region 6 and 7. Happy 47th founding anniversary, 3rd Infantry Spearhead Division, Philippine Army. At sa karagdagang mga balita. Kumalas na sa kilusan ng New People's Army o NPA ang 2 milisyang bayan matapos ang kanilang pagsuko kamakailan sa kasundaluhan ng 98th Infantry Masinag Battalion sa bayan ng San Mariano, Isabela. Voluntaryo silang sumuko kasabay ng pagturo sa kinaroroonan ng kanyang nakatagong baril na isang M653 rifle sa sitio Diwagdin, Barangay Disulap, San Mariano, na nasa kustodiya ni alias Roderick, 65 taong gulang, na ilang taon ring naging taga-suporta ng mga komunistang teroristang grupo sa nasabing bayan. Ayon kay alias Roderick, na ang nasabing mga granada at bala ay pinatago umano ng mga komunistang teroristang grupo noong taong 2019 upang gamitin laban sa mga kasundaluhan na papasok sa kanilang lugar at gawing pangunahing sangkap para sa paggawa ng Improvised Explosive Device o IED kapag papasok ang mga tropa ng militar o kapulisan. Dahil sa takot at pangamba, naisipan ni Roderick na isuko na lamang ang mga ito sa mga kasundaluhan at tuluyan ng magbalik loob sa pamahalaan. Samantala, voluntaryo ring sumuko sa 98th IB ang isang alias Fed, 26 na taong gulang sa sitio Nursery, Barangay Disulap, San Mariano, Isabela. Bunga na rin ang patuloy na pagpapatupad ng Executive Order No. 70 o End Local Communist Armed Conflict o ELCAC ng kasundaluhan at kapulisan ng San Mariano. Sa mismong pagsuko ni alias Fed, itinuro din ito ang kinaroroonan at pinagtaguan ng isang mataas na kalibre ng baril na M653 rifle. Ikinagalak at pinuri naman ni Lieutenant Colonel Abraham M. Galyange, ang commanding officer ng 98th IB, ang naging desisyon ng dating taga-suporta at dating miyembro ng unit militia ng teroristang grupo sa kanilang pakikipagtulungan at pag-alis sa armadong pakikibaka. At para sa ating COVID-19 update, nakapagtala ng 767 na mga bagong kaso ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ang rehiyon 6. Dahilan kung kaya umakyat na sa 110,069 ang total confirmed cases ng COVID-19. Ayon sa Case Bulletin No. 529 ng DOH-6, nitong Setyembre 7, 2021, sa mga bilang ng mga bagong kaso, pinakamataas pa rin ang Iloilo Province na may 355 na mga bagong kaso. Iloilo City na may 150, Bacolod City na may 73, Negros Occidental na may 68, Probinsya ng Capiz na may 66, Probinsya ng Guimaras na may 41, at Probinsya ng Aklan na may 5 mga bagong kaso. Sa ngayon, 13,744 pa ang mga active cases ng COVID-19 sa Western Visayas. Inulat din ng DOH-6 ang 761 mga bagong recoveries at 14 na mga dumagdag sa namatay.
Umabot na sa 93,740 ang total recoveries at 2,560 naman ang COVID-19 related death. Oras sa Spearhead Radio, 24 na minuto nang nakalipas sa oras ng alas 5 sa hapon. Muli nating balikan ang ating mga headlines. Political officer ng NPA patay sa engkwentro sa Surigao del Norte. Grupo ng kabataan at kilalang personalidad na nawagang wakasan ang communist terrorist violence. Dating NPA kusang loob na itinuro ang kinaroroonan ng dalawang matataas na kalibre ng baril. Dalawang milisyang bayan sumuko sa militar, armas at granada na recover. At sa ating COVID-19 update, mahigit 700 mga bagong kaso ng COVID-19 dumagdag sa rehiyon 6. Bago tayo magpaalam, batiin muna natin ang ating mga followers at viewers na nakatutok live sa Spearhead Balita sa hapon. Of course, unang-una binabati natin ang Acting Division Commander ng 3rd ID na si Brigadier General Noel T. Baluyan. Magandang hapon po, sir. And also sa spokesperson ng 3rd ID na si Major Sinon Pansito III. Magandang hapon po, sir. Gayon din sa ating mga unit brigade, sa ating mga line units, support units, elite forces, at post units na under sa ating 3rd Infantry Division Philippine Army. Sa ating mga moms and sirs, maraming salamat po sa pagtutok at mag-ingat po tayong lahat. And also binabati din natin si Langga Ko Vlog na nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat po. To Micol Cabagua watching us live from Durog Leon, Iloilo. To Ma'am Jenny Gilyarawan, magandang hapon po. To Theodora Agle, maraming salamat. Watching us live from Clex Trading to Bodlanao del Norte, good afternoon to Ma'am Lydia J.Lo. To Sir Arfel Caminero Soralta, maraming salamat po, sir. To Ma'am Mary Martine, maraming salamat po. Also watching us live this afternoon, shout out to Maria Teresa Takuyan, watching us live, maraming salamat. To Nanang Ina Layes, good PM po, maraming salamat. And also, good afternoon to Olympia Cabagua Nervar, watching us live from Rome, Italy. Maraming salamat. To Ma'am Jenny Pancho of Cebu, maraming salamat po, ma'am. To Ma'am RJ Julia Amable, our friend from DSWD. And also, shout out to Cyril Servento and Sir Don Asaso at sa lahat po ng mga kaibigan natin sa DSWD. Maraming salamat. To Sir Jun Amante, maraming salamat po, sir. To Antonio Gansan and Ma'am Jed Galang or Ma'am Marisa Joy Gonzaga. And to all the John Army Diaries, maraming salamat po. To Sir Joko and Sir John Bravo, maraming salamat. To Maris Estomago Nalagon. Good afternoon also to Jarwin Balosca na nakatutok sa atin, maraming salamat. And also sa ating Wild Honey Squad, sa Secret Troopers, at sa Radio Bandera Group. And also good afternoon to Ma'am Karen Rabi watching us live. Maraming salamat po. To Ma'am Nur Shakira binti Abdullah, Ma'am Barido Daidis, Ma'am Hercy Laurio, and Ma'am Grace Bentao. And also to Verly Cabagua watching us live from Haviliana Compound, Haro, Iloilo City. And also good afternoon to Sir Ronald Paron. Maraming salamat po sa pagtutok. Maraming salamat to Ma'am Lydia J.Lo. At sa lahat po ng ating mga katroopers na palaging nakatutok live sa Spearhead Balita sa hapon, maraming salamat po. And please continue liking and sharing our page, ang Philippine Army Spearhead Troopers. Pwede nyo ring i-follow ang aming official Instagram account at just type Spearhead Troopers 90 at ang aming official Twitter account na Spearhead Troopers.
And of course, mapapano din po tayo live sa Iloilonewsline Facebook page. Good afternoon to Sir Johnny Diaz. And also, paki-subscribe na rin po sa aming YouTube channel na Philippine Army Spearhead Troopers. And also, good afternoon to Sir Ras Villar. Maraming salamat po, sir. Keep safe. At sa lahat ng ating mga katroopers na palaging nakatutok live, maraming salamat po. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita sa araw na ito. Abangan ang iba pang mga balita sa susunod na edisyon ng Spearhead Balita sa Hapon. Dito lamang sa Spearhead Radio. Sa muli ako ang inyong tagapagbalita, Spearhead Trooper Von David Cabagua. Magandang hapon. Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan. Spearhead Radio.